Hi guys, good morning sa mga kakusina. Nagbabalik uli ako si Berto Botek aka Herbert Dizon. Magluluto tayo ng munggo. Ayan, nag-ano ako ng munggo. Naglalaga muna para lumambot bago ko igisa. Ito muna ang unahin ko ngayon. Ang isda, ito ay galunggong. Ayan, presko, di ba? Yan, ipapakrispy ko kung paano gagawin ko para lumutong yung galunggong. Mayroon akong harina nasa plastic na to. Dito ko umpisan yan. Okay? Yan. Okay guys, lagyan ko ng harina. Kailangan natin masin-masin yan para mag-mix siya lahat. Yung coated niya lahat ay para masarap siya. Yan yung sikreto kung paano magpapakrispy na isda para masarap, pero binabad ko na yan sa asin, mga kakusina. Tara! Ito na guys, umpisa na natin kasi napapainit ako ng nasa kawali at yung natin, dyan ko ilalagay mamaya yung pritong isda, diba? Ayan, mainit na yung mantika. Umpisahan na natin para makita natin yung crispy galunggong kung paano. Diba? Yan lang. Yan lang tayo. Hindi natin lahat yan. Hindi magpipigit yan. Pangit yan. Hanggang paano natin yan. Tama lang yung mga distansya yan. Diba? Diba? Tamang naman ganyan. Kaya isahan natin yung mga bagay at habang nagluluto ako ng pritong isda, gandaan ko itong halong ito mamaya. Igigisa ko itong munggo nito. Yan. Diba? Okay. Balik tayo mamaya. Yan, nakikita nyo. Yan. Diba? Lutong. Hawangin ko na ito mamaya-maya. Lipat natin sa tama lagayan. No? Yeah. Guys, ito na yung natapos ko sa prito kong galunggong, crispy galunggong. Tapos mag-i-start na naman ako sa munggo. Yan, di ba? Kanina, nakita nyo kanina. Yan, umpisahan mo na naman yung pagluluto mamaya. Di ba? Tamo? Sarap. Okay, balikan ko kayo. Mag-i-start na ako sa munggo. Sibuyas, kamatis, siling haba, na hindi manghang, at bawang, at meron akong chicken, at isang spinach, at chicken skin. Papapag-crispy ko yung chicken skin na yan. Tapos, punta na dito banda. Yan yung kanina, tapos namin yan. Diba? Masarap. Tapos meron tayo manusgay. Pila-pila yan. Diba? Okay. Isahan ko na. Yan.
balikan natin mamaya. Okay? Yan, start na natin to. Halo ko na lahat. Yan. Guys, yan, mabawas ako dito. Tapos lipat natin dito sa ano, sa tingnan na lang ano tayo. Yan, hirap pa naman magluto mag-isa. Kailangan may assistant. Sa pamunggo sa market. Yan yung munggo natin, malapit na matapos, diba? Mamaya lalagyan mo lang ng mga sayan habang nag-ano nag-iisa sa oras nito, matapos na rin ito. Within 5 minutes matatapos na rin, kakain na rin. Okay? Sarap. Tapos ito yung gulay. Tapos yung spinach na masarap yan. Yan na, nahalo ko na yung chicken skin. Dito na yan nandyan. Sama ng lasa. Lahat nandyan na. Mamaya matitikman natin yan lahat. Diba? Okay. So guys, ito na yan. Ang munggo ko. Yan, basta tayo. Yan, yung natin. May salad at puti na kanin. Diba? Ayan. Unang sobo sa mga viewers ko. Kain na tayo. Okay. Sarap niyan. Okay. See you.